pwede ka bang paalisin sa inuupahan such as bahay, apartment, room, boarding house, condo unit at iba pa kahit hindi pa natapos ang kontrata sa pag-upa? General rule, hindi pwede. Under Article 1654 sa The New Civil Code, sabi ng batas, during the duration sa kontrata sa pag-upa, ikaw na lisi o ang nangupa, meron kang karapatan to fully enjoy sa establishment na iyong inuupahan. Ngunit mayroong mga sitwasyon na pwede kang paalisin kahit hindi pa natapos ang contract under Article 1673 sa The New Civil Code. Kasali sa mga sitwasyon kung nakabiolate ka sa mga terms and conditions sa contract of lease at kung ikaw ay hindi nakabayad ng upa. So sa mga nangupa at nagpaupa, mahalaga ang contract of lease dahil batas ito para sa inyo.